Lakas maka-blooming, looking young, makinis, malambot sa balat. Brightening, anti-aging, perfect gamitin. At dito nga po sa aking gagawin, gagamit ako ng rice flour at pagkatapos kalamansi. Kasama na rin ang distilled water. Perfect nga itong mga kombinasyon na ating gagamitin na maganda para sa balat natin. Dito nga po sa rice flour, naglagay lamang ako ng 2 tablespoon. Ang rice flour tumutulong magbigay brightening sa balat, makinis at mabilisan nagbibigay puti. At heto nga po yung giniling na bigas. At dito nga po maglalagay tayo ng distilled water, 1 tablespoon lamang. Hinalo ko nga ito hanggang makita ko na rin ang tamang texture niya, yung tamang-tama sa kakailanganin ko rin. At ang kagandahan dala, nagbibigay brightening at nagpapaputi sa balat, makinis, malambot ang kalamansi. 1 tablespoon nga po ng kalamansi ang aking inilagay. Kung gusto mong mabilisan magbigay puti sa balat, maganda itong ating ginawa, perfect gamitin. Dito nga po sa kalamansi, maganda gamitin, mayaman sa vitamin C, nagbibigay lighten lalo sa pangingitim gaya ng dark spot at nagbibigay pantay na kulay. Tumutulong na rin tong mag-exfoliate at nagbabalance para na rin sa balat natin. Bukod pa dyan, ang kagandahan dala na rin ng rice flour, mayaman na rin ito sa antioxidant, nagbibigay brighten, tumutulong sa pagka-oily ng ating kutis. At habang hinahalo ko nga ito, perfect na rin talaga ang texture na kailangan natin, malakrim ang datingan. Mas gugustuhin rin talaga natin na blooming, makinis, younger looking ang balat at dito nga maganda ito gamitin, babad lamang ng 15 to 20 minutes. At kahit 2 beses sa isang linggo, i-maintain natin yung kinis, malambot sa balat. At naglalak na rin ito ng moisture. Follow, subscribe for more tips.